Magandang umaga mga kapatid. Ngayon mga kapatid, let us reflect the Word of God na challenge po ito. Ito po ay utos ni Kristo sa mga apostol at sa kanyang mga obispo at sa kanyang mga pari. Sabi niya, buhayin ninyo ang mga patay. Naku, nasa Ebanghelyo po yan sa Matthew chapter 10 verses 7 to 8. Sabi ni Kristo, as you go, proclaim this message. The kingdom of heaven has come near. Heal the sick. Raise the dead. Cleanse those who have leprosy and drive out demons. Freely you have received, freely give. So ating highlight dito, yung utos ni Kristo. Ang daming utos ni Kristo dito. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead. Let us focus on this one important point. Buhayin ninyo ang mga patay. Ano ba ang kahulugan sa sinasabi ni Kristo sa talatang ito? By the way, there are two kinds of death. There are two kinds of death. Una, physical death. Pangalawa, spiritual death. To simplify, the first one is physical death. Hindi tayo makaiwas nito. Ang ating Panginoon ay hindi nakaiwas sa physical death. Ano pang kahulugan ng physical death? Base sa aral natin, it is a separation of the body and soul. So, dalawa yung parte natin, body and soul. So, kung ma-separate na yung body and soul, it is a physical death. So, ano po ba yung kahulugan ng spiritual death? Ang spiritual death, mga kapatid, yung pagkahiwalay natin sa Panginoon dahil sa ating kasalanan, dahil sa maraming mga kabalastugan na ginagawa natin. It is a separation of man, human being, to the life of God, to the grace of God. So yung the separation of our soul to the life of God, to the grace. So yung pagkahiwalay sa ating kaluluwa sa grasya ng Diyos. Yun po ay spiritual death. Dahil ang source of life sa ating katawan, yung kaluluwa natin. Ang source of life sa ating kaluluwa, yung grasya ng Diyos. So mga kapatid, sabi ni Kristo sa Ebanghelyo, sa Matthew chapter 8, verses 19 to 20. Babasahin natin mga kapatid. Then a teacher of the law came to him and said, Teacher, I will follow you wherever you go. Jesus replied, Foxes have dens, and birds have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. Another disciple said to him, Lord, first let me go and bury my father. But Jesus told him, Follow me and let the dead bury their own dead. Ano bang kahulugan nito? No? Let the dead bury their own dead. Sa Tagalog pa, pabayaan mong ilibing ang mga patay ang kanilang sariling mga patay. So, totoo talaga na mayroong patay, pero yung naghati din sa patay, yung naglibing din sa patay, puro din patay. Anong nangyari? So, Jesus refers to spiritual death. Kung ating ni-examine yung sabi ni Kristo, ang dami palang namamatay ngayon, buhay na buhay pero patay na. Sabi ni Apostol San Pablo, but the widow who lives for pleasure is dead, even while she lives. Dahil itong biyudang ito ay nagpatuloy sa kasalanan, so magpatuloy tayo sa ating kasalanan, buhay pa tayo, pero patay na tayo. Ang sugod ni Kristo, ngayon, ang challenge ni Kristo sa aming mga pari, sa mga obispo at sa ating mahal na Santo Papa, ang challenge namin lahat ni Kristo, raise the dead. Buhayin niyo po yung mga patay.
Bakit ba tayo namamatay spiritually? Dahil po sa ating kasalanan. Kung magpatuloy tayo sa paggawa ng mga kabalastugan, sa paggawa ng mga kasalanan, tayo po ay buhay pa pero patay. So ating babasahin ang sinabi ni San Pablo. Ito po ay makatulong sa pag-unawa sa ating topiko ngayon. Buhayin ninyo yung mga patay. Sabi ni Apostol Pablo, isa din sa mga rason bakit tayo namamatay spiritually. No? Partaking of the supper unworthily. So, yung pagtanggap natin sa laman ni Kristo, tinapay ng buhay without examining our conscience. Sabi ni Apostol Pablo, ito po ang magandang talata, unang Korinto chapter 11, verses 27 to 30. Sabi niya, whoever therefore eats the bread and drinks the cup of the Lord in an unworthy manner will be answerable for the body and blood of the Lord. So, tayo po ay answerable. Mananagot tayo against sa katawan at dugo ni Kristo. No longer to the bread and wine, but to the real body and blood of Christ. Anong payo niya? Examine yourselves. And the only, then eat and drink. Eat the bread and drink the cup. So let us examine ourselves. Worthy ba tayo? Nararapat ba tayo na kumain sa katawan ni Kristo? At sabi niya, so yan po ang payo niya, examine yourselves, examine your conscience before receiving the Holy Communion. No? Ang dami sa atin na receive ng katawan ni Kristo without sacrament of confession for how many years na hindi na sila lumapit sa sacrament of reconciliation. Yan po mga kapatid, we receive the body of Christ and worthily. Anong sabi ni Apostol San Pablo? So kung totoo tayong nag-examine sa ating konsensya, from time to time, kahit na kung meron tayong malaking kasalanan, let us go back to the sacrament of reconciliation, mga kapatid. Yan po ang nag-examine sa kanilang sarili. Pero ilang taon ka na, hindi nag-receive ng confession and then you receive the body of Christ. You receive unworthily. Just imagine mga kapatid, first communion ka pa, uling nangumpisa, hindi mo in-examine yung sarili. At sabi ni San Pablo, kung patuloy ka nag-receive ng Holy Communion without examining ourselves, for all who eat and drink without discerning, ito na, nasabi ni San Pablo, without discerning the body, eat and drink judgment against themselves. So, delikado pala na we continue receiving the body of Christ without examination of conscience, without going to the sacrament of confession. Anong sabi ni San Pablo? You eat and drink judgment against themselves. So ano ba yung punishment? For this reason. Ito na, tatlong consequence, negative consequence. Kapag tatanggap tayo sa katawan ni Kristo without examination of conscience. For this reason, many of you are weak. Many of you are weak. Nanghihina na. Tutong-totoo ito. Sa ating parokya, maraming mga narinig ko sa cluster meeting. Sasabihin ng cluster leader, ngayon ay Sunday, mag-cluster, tayo? Mag-share tayo ng salita ng Diyos. Sabihin na naman ng member, sister, mauna ka na, susunod lang ako. Pero wala namang sumunod. First reason, for this reason, many of you are weak. Nanghihina na sa pananampalataya, nanghihina na sa pag-ibig, nanghihina na sa pag-asa. Dahil doon, marami sa atin ang nawala na talaga ng pag-asa. For this reason, many of you are weak. Nanghihina na. Kapag yung lola mo, matapos yung panood kayo ng Darna,
Sabihin ng lola mo, oh, magsusaryo na tayo. Nanghihina ka na eh. Natatamlay ka na. Sabihin mo nga, oh, lola, pagod na ako. Bukas na lang tayo magrurosaryo. Sabi dito, for this reason, many of you are weak. So, yung katamlayan natin sa pagdasal, delikado po yun. It is a manifestation that we receive the body of Christ, we drink the blood of Christ without examining our conscience, without preparing well before receiving the Lord. Anong pangalawa na consequence? For this reason, many of you are weak and ill. Nagkasakit. No? Yan po ang theological reason. Maraming may sakit ngayon. Dahil we eat and drink the body and blood of Christ without receiving first the sacrament of confession, without preparing well ourselves to be disposed in receiving the body of Christ. And some have died. Itong pangatlo. Ito na po. He refers not to the physical death, but to the spiritual death. And some have died. Sabi ni Kristo, let the dead bury the dead. Mga kapatid, paano po ba tayo kung atin itong bigyan ng diin, bigyan ng malaking pansin? Ang dami palang mga tao ngayon na buhay pa pero patay na. Dahil maraming nag-receive ng communion pero ilan lang ang nag-receive ng sacrament of confession. So, kung meron tayong kasalaan ng malaki and then you receive the body of Christ, you are dead. Patay ka na. You eat and drink judgment against themselves, against yourselves, against ating sarili. So ngayon, ang utos ni Kristo, dahil ang dami ng patay, dahil ang daming nag-receive ng communion unworthily, some have died. Ilan sa inyo ay namamatay na. Kaya inutos ni Kristo ngayon sa mga obispo, mga pari, pati na din ako, raise the dead. Buhayin ninyo ang mga patay. Kailan ba tayo mabubuhay sa ating kamatayan spiritually? Ito po ang magandang balita. Dahil inutusan niya, binigyan niya ng kapangyarihan ng kanyang apostol na makabuhay ng mga patay. Wow. Ito po ang magandang balita ngayon. Buhayin niyo ang mga patay. Paano? Yan ang magandang tanong. Nagtayo si Kristo, sacrament of life, sacrament of grace. Saan natin makukuha ang grasya ng Diyos? Sa kanyang sakramento. Sino po ba ang mag-administer ng sakramentong ito? Nasa kamay ng mga pari. Kapangyarihan upang mabuhay ang bayan ng Diyos sa kanyang kamatayan spiritually. No? Paano? Let us receive the sacrament of grace. At tayo po lalapit sa ating mga pari to receive the sacrament of reconciliation. Mag-isal tayo before receiving the body of Christ. So yan po. Ang sacrament of confession ay makapagbigay buhay sa ating kaluluwa. Sa matagal na pagkakataon na hindi tayo lumapit sa ating Panginoon. Ang ating Panginoon ay nagbigay ng kapangyarihan. Itong kapangyarihan ito na buhayin ang mga patay. Nasa kamay ng mga pari natin. Ang pagbuhay ng mga patay. So, in-invite ko kayo na from time to time, baka matagal na panahon na po, hindi kayo nangungupisa. It's about time na po para mabuhay natin yung kaluluwa natin. Alam nyo, kung matanggap natin yung biyaya ni Kristo, yung grasya ni Kristo, ang ating kahinaan, He will supply the grace of strength. Ang ating mga sakit, i-restore niya. Alam nyo, yung si Padre Pio,
Kilala niyo naman si Padre Pio, ang daming gumagaling. Yung mga terminal illness, kahit yung mga hindi ma-explain sa mga doktor, sa science, napagaling. Bakit daming gumagaling sa buhay ni Padre Pio? Because Padre Pio continued to, to share, to administer the sacrament of reconciliation. Kung mamulat ang bayan ng Diyos, kung mamulat ang mga kaparian sa kapangyarihan na nasa kanilang kamay, they will be amazed. Dahil sa mga kamay ng mga pari, they will raise the dead. Buhay sila ng mga buhay na maraming mga patay sa kanila. No? At ma-restore yung mga karamdaman natin. At experience ko po yan sa ministry natin. Ang dami po talaga na nabigyan ng lakas ng loob sa sacrament, not because of the priest, but because of the sacrament that is established by Jesus Christ, because of His great love for all of us, mga kapatid. Yan po ang kahulugan na buhayin ninyo mga patay. So, sinabihan ko yung mga parokyano ko, kapag nag-prepare na kayo, huwag naman lapit kayo ng pari and then, Father, kumpisal ako without preparing yourself. Dapat din mag-prepare kayo bago kayo pupunta sa pari. Na-advisean ko sila na anytime po, nandito lang po ako. Makikinig sa mga kasalanan ninyo at handang magpatawad sa lahat ng mga kasalanan ninyo upang muling mabuhay yung kaluluwa ninyo sa grasya ng Diyos. So, let us go back. Let us go to our priest in order to receive the divine life of God. Yun po ang grasya. And many will be raised from the dead. Yan po ang utos ni Kristo sa aming mga pari, sa lahat ng mga obispo, sa lahat ng mga cardinal. Let us raise the dead. Buhayin natin ang mga patay. Sa pamamagitan ng mga sakramento ni Kristo na kanyang iniwan sa kanyang simbahan. Ang ganda nito. Ito talaga ay magandang balita. No? Huwag nyo yung i-share yung mga masamang balita, yung mga chismis. Lalo lang tayong mamamatay niyan. Mamatay yung ating pananampalataya. Mamamatay yung ating pag-asa. Mamamatay yung magandang pangalan ng mga kapatid natin. Ano ang dapat natin gawin ngayon? Let's proclaim the good news of God. Amen! So, Fighty Maria, yan lang sa muna ngayon. Fighty Maria at the taxi of the with a humble heart. Hanggang sa muli mga kapatid. God bless po.